Isang taon na nga ang Game Time. At sa isang taon nating pagsasama at paghahatid ng aksyon at impormasyon, marami na tayong naipalabas at nakasalamuha sa larangan ng palakasan. Tayo'y magbabalik tanaw. Here's Game Time Backtrack. Hi, this is Vice Mayor Nestor Itchon. It's game time! Bakit kaya siya nahuhumaling sa ganitong sports event? Ay, itong mga bike, kasi alam nyo naman sa environmental, maganda itong bike na gagamitin natin. Kasi walang usok, walang free smoke ito. At saka mga natin, yung mga katawan natin, mga exercise, kailangan ng exercise natin. Kaya ako, mahilig rin ako nagbabike. Kaya lahat-lahat tayo sana magbike na lang para makatipid tayo ng gas. There you have it, City Vice Mayor Itchon. Hindi lang po pang public service, pang sports pa. Fast learner ang ating game idol. Nabanggit niya na naglalaro din siya ng badminton. Pero bakit kaya mas pinili niya ang chess? Dahil yung mind ko na lang po ang napapagod doon kasi actually po may sakit ako sa puso. Kaya hindi ako pwedeng masyadong magpagod. Ano ba ang nakukuha sa paglalaro nito? Nakakapunta po ako sa iba't ibang lugar at nagagamit ko ito sa aking pag-aaral. Doon po sa Lawag, sa Pangasinan, dito. Naitanong din namin ang mga paborito niyang atleta sa Pilipinas. Sino ang favorite chess player? Si Wesley So po. Wesley So is the youngest and highest rated grandmaster in the Philippines. At nag-number 5 din siya sa World's Young GM Tournament. Sa basketball naman, ang kanyang iniidolo ay walang iba kundi si James Yap. Kasi guwapo siya. Deserving daw si James Yap na maging MVP. Parang bihasang-bihasa na siya sa paglalaro at napakita niya na yung mga good manners na dapat na taglayin ng isang basketball player. Sa paglalaro ng basketball, marami ng lugar ang napuntahan ni Andrea at minsan ginagawa pa siyang import. Sa paglalaro mo ngayon, saan ka na nakarating? Sa Maynila ko, sa UE. Paano ka nakarating doon at bakit? Kinuha ko ng Barsina yung UNT ko yan. Hindi man siya katangkaran, pero hindi hadlang ito para maging MVP sa ilan sa mga ligang sinalihan. Sa kanyang paglalaro sa iba't ibang lugar, may mga nakalaban na rin siyang mga dating PBA player. Sino man mga nakalaban mo mga sa tingin mo sikat na player doon? Si Jun Marsan, William Antonio, saka si Alan Salangsang. Kahit PBA player o mas matangkad sa kanya, hindi na i-intimidate si Andrea. Sa paglalaro mo ng basketball, anong pinakamarami mong naitala na points? 78 ko yan sa Lawag. Nakakalulang 78 points ang nagawa niya sa isang laro. Talaga nga namang scoring machine ang ating game idol. Nakatanggap na siya ng mga parangal tulad ng MVP awards mula sa iba't ibang liga in the game that he calls the game of his life. Sa tingin mo, hindi mabubuo yung buhay mo pag hindi ka naglaro ng basketball? Talagang nasa dugo mo na? Nasa dugo ko na maglaro kaya kasi bata pa ako. Tulad sa boxing at billiards, kinatatakutan din ang mga Pinoy chess masters. Pwede niyo pong pangalanan po sila yung mga mabibigat na pong tinalo niyo po. Well, marami na, no? Medyo siniswerte ako. Unang-una si Ivan Chuk, yung basing number 3 sa world yun. Sila Akopian, mga number 1 sa Armenia. Sila Mobsession sa Czechoslovakia. Marami na maraming mga foreign GMs. Actually, takot sila sa Pilipino dahil ang Pilipino talagang wido Maraming mga style, lalo pag complicated. Doon tayo magaling
Matatandaan na noong 1998, naganap ang Centennial Dream Match ni na Grandmasters Eugene Torre at Joey Antonio, na kung saan nagwagi si GM Joey. Inabangan po ng lahat po yung match niyo po ni Eugene Torre po noon. Ano pong pakiramdam ng talunin po ang kauna-unahang Grandmaster ng Asia po? Well, alam mo, parang ang hirap sabihin, no? Parang bago kami naglaban, parang sabi ko, Eugene Torre to, icon to ng chess. Mahirap talunin to. Pero nung tinalo ko talagang parang kahit na sinong player, pwede ko nang talunin eh. Dahil icon na yung tinalo mo. Parang lalo kong nag-strive ng gusto, lalo kong nag-aral. Sabi ko, may kalalagyan pala ako sa chess. Kaya noon, nagiging idolo ko na si Eugene, nagiging model ko na. Sabi ko, kung tinalo ko si Eugene, pwede ko nang talunin lahat. At sa pagtatapos ng exclusive interview ng Game Time, ito ang mensahe niya sa mga Ilocano chess players. At sa mga kabataan dito sa Andon, nakikita ko maraming mga bata magagaling. Maraming gusto yung nagkakaroon ng interest, no? Maganda yon dahil pag nagkaroon ka ng interest, natututo kang maglaro, natututo kang mag-aral. At maganda rin ang chess para maiwasan yung mga bisyo, lalong-lalo na yung drugs, no? Lagi ko sinasabi ito sa mga kabataan, na pag nagkakaroon ng idle time ang mga kabataan, doon natututo magbisyo, no? So kung papalitan nila ng paglalaro ng chess, yung idle nila, so may iwasan lahat ng bisyo, no? Actually, coach ako ng mga para-games, Paralympics, mga bulag, mga naka-wheelchair, mga disabled. So ang chess kahit sino pwede maglaro eh. Kahit bulag, kahit mga disabled, kahit sa bahay lang, kahit pamilya lang, pwede kayong maglaro. Napaka-tipid na palaro, no, na sports. So, mas madaling suportahan, no? Mas madali. Kasi basketball, pwede pupunta ka pa sa mga court, nadayo ka pa sa ibang lugar. Pero chess kahit sa lalong-lalo na computer, no? Online lang pwede ka rin mag-chess. So, sana yung mga kabataan, ituloy lang nila paglalaro ng chess at malaki ang mapupuntahan nila, no? Malayo ang mararating nila dahil tayo mga Pinoy talagang matatalino eh. Talagang pwedeng pang world best eh. How do you manage your time playing basketball or being a varsity player at yung studies mo? Nababalance ko naman po kasi yung practice po namin ng basketball is 4 to 5, yung pagkatapos na ng classes namin. And nakakauwi naman ako ng maaga for my homeworks. Sino naman nag-inspire sa'yo na maglaro ng basketball? Wala lang po, ganyo lang po ako maglaro. Okay. Parang ang saya po kasi maglaro ng basketball. Ng basketball. Why basketball over the other sport events? Bakit yun ang napili mo? Wala, hindi ko po alam. Basta napasok lang po sa basketball, tapos na-enjoy ko na po. Na-enjoy mo na. Okay, yun yung important. Tuloy-tuloy. Sinong crush mong basketball player? Yung Ateneo rin po, si Kurt Long. Kurt Long? Kurt Long. What benefits do you get from playing the game? Enjoyment lang po. Maganda maglaro. Tapos, parang friends rin po. Ang saya maglaro with my friends. Tapos, masarap maglaro. Okay. If you're not in the court, anong pinagkakabalahan mo? I enjoy writing po. I enjoy writing journalism, feature writings. Feature writing, journalism. Talaga? You want to be journalist someday? I'd rather go being a basketball player. Okay, you can also be a basketball anchor or sports anchor, di ba? I will enjoy that, sir. Okay. At isa sa mga bagay na ayaw niyang mawala sa kanya, my jersey, sir. Your jersey? I love being with my jersey. Jersey, why number 11? Sir, there are two reasons. Eric Salamat, number 11. Oo nga pala, no? And Rukawa, sir. An anime. Okay. Number 11 din. ang kahirapan sa buhay ang nagtulak kay Sunny na magpursigi at maabot ang kanyang pangarap. Nasa murang edad pa lang siya nung una siyang naglaro ng basketball.
sa nga pulo titawin ko, ti tadaray dinalay nga muna ti basketball nga mestro mi, ti PE kada malem, sursura na kami basketball. So sa nga pulo pala tawin ko, aging gana ti grade warak ti elementarya, ngim idi nag-college ako, nawan nag-isuron, ngim adulat tamit ti kaya ayam ko. Idi high school ak ha, nagpingarod nga player di Kabugaw Institute idi, ana nga mapili. Ang pag-abot sa mga pangarap niya ay hindi ganun kadali. Butas ng karayom ang kanyang dinaanan. Well, very colorful yung ano ko yung career ko sa basketball. Kasi idubi nga handa nga mamati gamin nga agbalinak ng player DJ Kabugaw dahil tirigat men ti panagbiag mi. Ti ambition ko may later balin nga PBA superstar and to become CPA. Narigat dahil ti balon ko hamil lang nga DJ pamilya kidi. Kaya't ko nga itakder ti Ilocano idi. So, idi mangrugiak, idi agbasak ti UNT, umulang nga tawin, handak pa inala Kasi di may kadwa nga tawin ko na aladak, ni-represent mi ti Ilocos Sur, nakita dak di Baguio. Isong inalalak ti University of Baguio, after one semester, nakita dak di Manila, napanak di Manila, di PSBA. So, dito nga ti game commerce met lang dahil ambition ko talaga CPA to become a basketball superstar. Siguro dahil ti Ridaw, kinarwangan, nga mapandagi yung ambition ko. So nga napanak di Manila. Nung last conference, nakapasok kayo sa semis. Ano naman yung pinapangarap yung mangyari ngayong conference sa NF? Well, ituloy lang namin yung every time naman yung goal namin is championship. So semis na short lang kami, so parang lahat ng mali namin ng semis kinarek lang namin para at least pag bumalik kami sa semis ulit, sana tuloy-tuloy to the finals. Dinagdagan naman ni Coach Jong Chico ang sinabi ni Ronald. What do the fans expect from you this conference? Well, same, never say die spirit, though we are very short. We still have a big heart, so that's what we go by with every conference. Sa PBA, ikaw yung tinatawag na makulit doon at magaling gumwardya. Sinong player ang pinakamahirap na gwardyahan? Yung teammate ko si Kagiwa at si Miller. Pero sila Cardona, mahirap rin yung depensa. Sila Cardona, sila Baguio. Alos, depende pagka nasa court na. Kasi minsan, kahit gano'ng kagaling, pagka una-unahan lang so timing lang talaga. Matagal-tagal na rin hindi nakakuha ng kampyonato ang barangay. Kaya ang mga fans at mga players ay umaasa na maganda ang kanilang performance ngayon. Sa tingin mo, kailan kaya uli magsi-champion ng Ginebra? Ngayong conference kaya? Sana magbilang ang Helga, pero pipilitin namin na sa abot ng makakaya namin na umabot kami doon at makuha rin namin. Kasi for like 3 years already hindi kami nag-champion. So wow na kami. Or sobrang gutom na kami sa championship. So maybe this conference sa help ng import namin sana makuha namin. Batang-bata at ngayon lang naglaro sa PBA ang import ng barangay. Makakatulong kaya ito sa kanilang kampanya ngayon? Ngayon yung import nyo, bago lang dito sa PBA round of play, no? Ano masasabi mo sa import nyo ngayon? Well, yung kailangan namin sa team, nasa kanya. Ito yung rebound, saka basta okay siya. Kailangan namin inside presence, so malaking tulong yung import namin sa amin ngayon sa conference na. Hi, this is Ronald Tubit. It's game time on Core TV. Kung meron kayong tanong, anything about sports, let us know at sasagutin namin sa abot ng aming makakaya. Email us at gametimecore@yahoo.com or join us on Facebook o kaya mag-text sa 0927-505-2783. And that's the first leg of our anniversary episode right here on Game Time. We would like to thank our sponsors Don Joaquin's Luisa Trading and Sweet and Spicy. Until next game, until next time. Dito lang sa Game Time on Core TV.
Game Time would like to thank the following: Don Wacky's Food Bar and Minimart, Bantay Arcade. Sa Don Wacky's, affordable na, may bottomless iced tea pa. Luisa Trading, Quezon Avenue, Vigan City. University of Northern Philippines. Maxine's Boutique. Sweet and Spicy. Game over.